Whee! What's up mga kapotpot? So nakita nyo na naman ang pagmumukhang ito. Boom! Okay, so Mr. Kalakal here and welcome to the vlog. So as you can see, nandito na naman tayo sa Tcharan! Actually medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapunta dito sa E5 Muffler Shop. And I'm with Sir Brian over there. So, ang tawag dito, magpapapipe lang kami sa mga Rosy Classic 250 namin. Doon ako nakapipe na, pero basag yung tunog, so try ko kung kaya paggawa ng paraan to. Okay? Meanwhile, samahan nyo kami sa aming activity as we install our new bullet pipes dito sa E5 Muffler. Okay, this is in Ligaya by the way. Tapat ng RCBC Amang Rodriguez and alos tapat ng ayun yung Sumisho. Right? There you go in 3, 2, 1. Okay, so nakapili na ng muffler si Pops Brian. And bullet pipe na din. Kintab no? Kamusta naman pagpapakintab mo? Ayan guys, dito yan sa E5 muffler. Ayan yung mayari, ito hanapin nyo. Mamaya interview natin to. Si Sir Emilio. Meanwhile ako naman, yung silencer ko, pinadugsungan ko lang, pina-reduce ko ng konti, pinaabaan ko. Ayan. Para medyo tumahimik. Ganda talaga nung classic na ito ni Pops Brian, no? Simple lang, cafe setup. So, nag-pipe na muna kami para makita namin kung ano pa mga gagawin dito. So, sa mga matatangkad ay sa mga medyo kulang side guys, hindi naman sa sinishame ko kayo. Yan, if you have a classic 250 and medyo natataasan kayo, may nabibiling ganito sa Lazada. I believe it's $899. Search na lang ZZ na or TTGR na shocks for what do you call this, for XRM. Bolt-on siya sa classic 250 natin para mas bumaba. Look for the 280 or 310mm. So adjustable naman siya from 280 hanggang 310. Ayan. Ayan. Ito si Sir Emilio, siya yung may-ari nito. May discount mga kapot-pot natin. Busy pa yung mamaya, tanongin natin. Okay, so para medyo tumimik tong pipe ko, pinadugtungan ko na lang kay Sir Emil na tapos nilitan niya ng konti yung dulo. Tignan natin kung gagana kung maimig to. Ano na? Lagyan natin yung screen. May isa pang option yan. Pag di pa mubra, may option pa na isa. Lagyan ng screen. Miraan ko yan. So yung mga nakaganitong pipe, yung mga kumuha ng ganitong kalalaking pipe, yun yung option nyo. Habaan yung silencer. Kasi kahit anong tono namin ni Jason, talagang backfire ng backfire eh. Okay guys, so fail yung first try namin nung pag-extend lang nung what do you call this, ng silencer. So to try naman namin lagyan ng screen, pero bahala na. Wala talagang pag-asa, pag-itunan ko na lang panibagong pipe. Katulad nung kay Sir Brian. Ang ganda ng tunog nung kay Sir Brian. Dahil yung sa akin, wala talaga. Walang pag-asa yan. Pag walang silencer, okay siya kung sa okay. Pero pag kayong ma-under ka na,
Napakaingay. Pag naka-idle, pero pag naghahataw-kataw na kayo, wala na. Pangit na yung tunog. Okay. So, meanwhile, dito naman sa loob, mounting na kami ng muffler ni Sir Brian. Ayun. At nakakabit siya. Boom. Mamaya papakita ko sa inyo yun. Magsa-sound check tayo yan. At dalawang kapit dito. Mukha mo na lang yun. And so, Hindi naman nagalaw yan. mounting na sila. Strip ko talaga ganyan bullet pipe. Kasi yung laki. So, sakto lang. Sakto lang din sa cafe na team. Hindi siya kalakihan. Yan. So, they're just making the bracket para maganda tignan, pantay. And everything. Pinahinang na. Lapat na, ang galing mo na maglapat Hindi ah. naman pwede mahinang na ano. Hindi tinatanggal. Tinanggal namin. Naubos. Yeah. Oo, sumama Ganda ng pipe talaga. ni Brian. Sumama na sa balat. Oo. Okay guys, so you might be wondering how much yung pa-pipe dito sa E5 muffler. Well, yung original pa rin na elbow ang ginamit namin. So it's just the muffler alone. So since naka-discount na tayo dito kay Sir Emil, the pipe is only 1,200 kasama na install. And additional 200 if you want a silencer din. So mas maganda mag-silencer kayo. Because you'll never know, mamaya may madaan na kayo city ordinance, may option kayo. Okay? So, street legal pa rin naman siya. Wag lang talaga kayo makakachempo ng loko-loko enforcer. Okay? So, idea, bakit ang kotse pwede magpalit ng mga muffler? Bakit ang motor hindi? So, technically, ganun lang din yan. Okay? So, mount muna sila. Mamaya pakita ko sa inyo ng sound check nito. Whee! Whee! Mounted na guys. Up. Mounted na siya. Sakto lang sa ano niya. Sa shape niya. Sakto lang sa shape niya. Ayan. Boom. So babaklasin lang ulit po full weld. And we're good to go. Sana matuyo na yung kalsada. So ever since talaga sa lahat ng mga bikes ko na binuo, yan yung muffler na kinakabit natin. Not too big, not too small. Saktuan lang. Pag sa Superform mo kinabit yan, Pangit to. pupunitin lang yan. Oo, sa pangit to. Sabi na maliit eh, no? Katulad sa'yo, pwede na yun. Sa balkon. Okay, so mounted na lahat ng mga dapat i-mount. So dito kay Basha okay na rin. Kay Brian okay na rin. And sound check. Boom. Ayos. Sige. Maingay na siya. Wala mag-silencer. Pero ikaw, baka... Yun o. Oh! Ano nangyari? Oh! Nag-DIY din ang Kung ito kay Mrs. kahit na magkakaba. O dali, intervene kita mamaya eh. So yan, mounted na. So, check naman natin pag naka-silencer. Pero maninibago ka yan mamaya. Pag drive mo na. Alright boys, so ito ang ano, pag may silencer.
Oo, mas maganda. Tanggalin mo na lang. Oo. Mas buwing walang silencer. So, May silencer parang sumakal agad, no? medyo tahimik. So, bakla silencer kami. Okay guys, so we're done na dito sa mga mufflers namin. So, parinig ko lang guys yung tunog ng bullet pipe dito sa E5 muffler. So, wala siyang silencer ngayon. Mas gusto ni Brian na walang silencer. Ayan siya. Pero mamaya iingay pa yan. Pero sa akin naman, pinatahimik ko na. Hindi na siya ito naman yung sound check niya. Libot pa kali. Sakal na yung tunog sa akin. Okay. Ayan, okay na rin to. So, meanwhile guys, yun pala, pricing, okay, ito kasi galing kay Brian Bruto to, so hindi ko ito binili. Pero ito, tawag dito, yung pipe na kinabit dito, yung bullet pipe na to, so ganyan siya. So, ito 1-2 kasama na kabit, na additional 200 at may silencer. Okay, so ito, dugso mo lang, stock elbow pa rin gagamitin, re-retouch na lang ito ng VHT na item. Alright? So, meanwhile guys, siguro next activity na kami, pero na different vlog na yan. Itong E5 muffler, again, this is located along Amang Rodriguez dito sa may Ligaya area. Tapat niya itong RCBC yan, yung sinabi ko nga kanina, and yung Sumisho. Just look for Sir Emil, siya yung owner nung shop na to, para maka-discount kayo. So again, it's 1-2 for the pipe and installation and 200 for the silencer. Okay? So I do hope na enjoy niyo yung activity namin with our Lucy Classic 250s, and I do hope na I'll still be seeing you on our next vlog. Okay? So once again, this is your boy Mr. Kalakal, now signing off. Ciao!